Yo, what's up mga kamaster? Magandang umaga sa inyong lahat. Maligayang pagbalik sa aking munting channel. So, for today's video pala mga kamaster is magpapalitaw kami ng malaking bangka. So, ayun mga kamaster, ipapakita ko sa inyo mga kamaster yung malaking bangka. So, let's go. So, ito pala yun mga kamaster. Yan. Yan pala yung malaking bangka mga kamaster. Yan yung palilitawin namin mamaya sa dagat dito. Tamang-tama kasi malaki yung dagat mga kamaster. So, ayan mga kamaster. So, yung iba dito is nag-prepare sila. So, hindi naman siya masyadong malaki pero sakto lang. Yan yung drivers. Yan yung parang kapitan. Yan, driver seat. May ano pa siya, may katig. Yan yung driver seat mga kamaster. Yan. Ayun mga kamaster, no? So abang-abangan nyo lang mga kamaster yung pagbaba ng bangka mga kamaster. At sasama rin ako. So, yun. Ayun mga kamaster, no? Sisimula na namin mga kamaster yung papalitaw ng bangka mga kamaster. So, ang dami ng tao mga kamaster. Titingnan natin mga kamaster kung paano nila papalitawin yung bangka. Sana nila mga kamaster. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes. Yan mga kamaster, simulan nila mga kamaster. So yun, lumitaw na yung malaking bangka. Feel like a dynamite, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. So yun mga kamaster, sumakay na ako. Woohoo! Sumakay na ako mga kamaster sa malaking bangka. Ayan kamaster, nandito yung driver seat. Yung makina mga kamaster.
si kaya nito, yung may-ari ng bangka. Yan pala yung lambat mga kamaster. Yan o. Yan yung kukunin namin. Woohoo! So yun mga kamaster, kukunin namin yung lambat mga kamaster. Ako lang ko nun, ako lang ikot plus. Yan mga kamaster, kinukuha na lang yung lambat mga kamaster. Mga kamaster. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Taiwan. I've been all around the globe trying to protect. So yun mga kamaster, tapos na kinarga yung lambat mga kamaster. So doon sila, yung iba doon sumakay sa maliit na bangka na yun. Alis na kami mga master. Habilin kita nih. Mga kamaster, naroon sa plane, dagang tao. Uy, uy, uy. Nadunggo na me. Salamat, Dindo. Tayo magado. Yes, talagi taon me dire. Da plane.